Yan. Yung Yamajig. Ha? Ha? Ano yan? May mo? Clownfish? Malaki? Ano ba to? Dalawa? Oo. Ito na yung Yamajig. Layo ng hagit ng Yama. Sobrang lit na metal jig. Rilin, meron na. Gusto mo? Fish on tayo, guys. Are you ready? Tanggal. Yeah. Takas. One down. Kuha tayo nalagyan natin. Fish on. Meron ng isa. Pag nakarami tayo, ihaw natin. Ha? Uy, ihaw pa rin natin, syempre. Sana makarami tayo. Yeah, ang ating Yamajig. Lagyan natin sa ating lalagyan. Sobrang dos kasi ito. Hindi na ito malaki. Ganyan na yun. Yeah. Tara. Huwag tayo marami. Sana makarami tayo. Dito tayo. Baka meron. Ihaw lang natin. Madulas yan. Munti ko na bitawan. Yeah. Yan, pinsan ko. Hi. Kalma lang. May pumipitik. May kumakagat. May kumakagat. Dito kaya. Meron na. May kinagat na. Ay, hagyan na daw sa bako. Meron na. Yeah. Saan pichan? Madang kulay. Nakakainin ko ya? Oo. Alis na light. Ito sa sabla. Ihaw natin. Aray ko. Yeah. Alright. Kopa tayo.
Dapat yung malaki naman. Yan, basta yun. Meron ating. Merong sumabit. Malas, wala. Tanggal. Ay, kumagat. Siksik na. Ading, meron. Please. Ay, tanggal. Sayang. Tanggal. Apa? Ay natin, meron na naman. Siksik si Alim. Wait lang, siksik niya. Wait lang, siksik niya. Wait lang. Ay, tanggal ulit. Sayang. Sayang yun, malaki yun. Daming unhook, guys. Total unhook. Mabisa talagang soft bait pag sa mga bato. Lakdag tayo, lakdag. Para ano. Kinagat na naman, Rilin. Woohoo! Ahaha. Tawag ito is grouper. Ito yung lapu-lapu. Lapu-lapu din. Lapu-lapu. Itong una na kuya, parang galunggong. Cigaras. Lagay ulit natin. Aray ko, natusok ako. Alisin mo. Yung isa sana, sayang, malaki yun. Snake sa bato. Hindi nakakain yung isa kuya. Kanina. Hindi, siksik yun sa bato. Ganito rin, malaki. Yan, pang-iyawan na kami.